Hello, good evening. Kawarai Discover.
Good evening, it's me, Raketera.
Hello, Ma'am Jean. Good evening. Ay, okay lang, ma'am. Okay lang, Ma'am Jean. Sa ano siguro sa signal sa or sa linya. Hello, Boss Bell. Good evening. Yung
sa amin dun sa office, ganun din. Wala rin yung linya. Pina-check namin, mga almost 1 week na. Ay, ganun pa din. Minsan nawawala. Good evening, Busbel. Ma'am Raketerang Bisdak, good evening. Dito sa amin, Ma'am Jean, sa barangay namin, pang ilan-ilan lang kaming mayroon ng PLTT. Yung ibaw hindi pa na ibalik. Dito sa harapan ko mayroong isang linya, ewan ko kung kanino to. Hanggang ngayon hindi pa naikabit. Ah! Robot ang boses ko? Sa signal po ata na. Yung linya namin sa office, ganun din yan, ma'am. Pawala-wala din yung linya. Kaya pina-check namin mga almost 1 week pa sulpot-sulpot lang. Kaya nawawala din ako minsan sa live ninyo. Robot.
Pina-check namin, kaya lang ang concern nila ngayon, yung sa taas, sa yung mataas na linya. Yung sa mga residents, hindi pa. Sa amin dito siguro yung linya ko ngayon, parang ewan ko kung sa satellite nila, kaya mayroon na akong linya, mayroon na akong PLDT dito. So pang ilan-ilan pa lang kami dito sa aming barangay. Yung iba kahit na yung office mate ko nga taga rito na itanong sa akin nung ah ilang araw na, hindi pa nakabalik yung linya nila. So pahirapan pa din sila sa signal. So swerte ko kasi walang sira yung aking linya dito. Hindi man lang lumaylay. Yung iba lumaylay talaga. Kaya naapakan na ng sasakyan dito sa kalsada. Ma'am Jean, Ma'am Lynn Busbel, mag-silent muna ako kadali ha. I-mute ko muna ha.
9:15.